Hello mga kabayan, good morning sa lahat. Magpapalit na naman kami ulit sa tarpaulin ni Lini Robredo. Ayan, dito sa Barangay Tambubo, Bukawi, Bulacan. Ayan, papalitan namin na yan. Bali, pangatlong luna na. Ito ang aming ipapalit na tarpaulin ni Lini Robredo, mga kababayan. Good morning sa lahat, sa mga taga Bulacan. Good morning po sa Barangay Tambubo. Good morning, good morning. Good morning. Hello. Yan yung tarpaulin na aming lalagyan ng lubid. Dito namin lalagyan dito sa area na to kasi malawak yung area na to. Malawak. Malapad, sandali lang siyang lagyan ng alambre tsaka lubid. Mga tropa, mga kasama. Lalagyan namin na lubid yan. Tsaka alambre. Mga kabay. Anong gagawin natin dyan? Ano yan, sa halaman? Anong halaman yun? Mataba to eh. Ito yung mga dati na panambak pa oh. May mga halutong tae ng kalabaw. Anong halaman naman tanim mo dyan? Sari-sari, no? Taba yan, maganda ang pagkatubo ng halaman niya. Lini Robredo pa rin yan, papalitan naman. Ayan mga kaibigan, yan. Ito yun, Lini Robredo. Ito yung aming kakabit yan. Bago ito mga kabayan, bago. Yan oh. Yan si Lini nasa taas na. Pag ito sa taas na. Yung luma si Lini nasa baba. Yan oh. Nakababa siya. Bali pangatlong luna na ito na tarpaulin ang aming ikakabit. Lini Robredo yan, nasa taas pa siya, ang pwesto niya nasa taas ko. Lalagyan namin ito ng lubid tsaka alambre mga kabayan. Dito yan sa Barangay Tambubong, Bukawi, Bulacan. Okay guys, tali muna kami ng alambre. Kasi may lubid na ito, ilalagyan namin ng alambre. Iyan, lahat yan lalagyan namin ng alambre. Okay, lagyan ng alambre. Ano nangyari sa tanglad mo? Naubos na? Oo. Wala na? Karanak manata na. Bagay, ano na eh, tabo na yung dahon o mga puno. Pinarera na. Oh, sinong presidente natin ngayon? Sino boboto mo? Hindi ko pa alam. Under decided pa. Wala pang alam kung sabagay. Nagpipilihan pa na matagal pa. Oh, tagal pa naman eh. Alin, palitan nyo. Ito, Lini. Ilagay taas. Oh, palitan lang namin bago 'yun. Pangatlo na to. Palit. Ano yan, buboto mo yan. Si Lini. Buboto mo si Lini. Na, maluwag naman doon. Oh, kumusta? Si Tatang Lito andun. Nandiyan. Miinom pa rin. Oo. Kailan pa konti-konti lang. Oo. Di man tumagaan. Oo. Okay mga kabayan, bubuhatin na namin to. Oh, tiga lang, tatali mo sila. Doon lang naman natin dalhin yan. Pupwesto na namin to doon sa may dyan. Sa gilid. Okay. Yan na.
Dalhin yung dulo dito. Yung gitna yung Gusto namin sa dito para iakyat na sa taas. Mga kabayan yun. Yan. Okay. Dito na siya mga kabayan. Kasi hatakin yan. Hatakin sa taas. Doon. Okay. Ito na sa taas. Okay, sunod natin gawin. Akyat tayo, akyat. Akyat tayo dito. Akyat. Okay, akyat na tayo mga kabayan. Akyat. Kaya ibababa pa yung isa. Yung luma. Kay Lene Robredo. Para iakat namin yung bago mga kabayan. Akyat tayo ngayon. Akyat tayo sa taas doon tayo sa taas akyat. Mga kabayan. Doon tayo sa taas akyat yan. Tara. Eh, bababa natin yung luma na tarpaulin ni Lene Robredo para iakyat namin yung bago mga kabayan. Mga kabayan, iakyat na namin tong ano bagong lini tarpaulin, pangatlong lini na ito. Yan, hila-hila na kami. Iakyat na namin sa taas mga guys. Ang tagalak namin si Rias. Yan, tagalak Galna Rias. Mamaya dito na yan sa taas mga kabayan. Okay mga kabayan, sa taas na. Ayun na. Parating sa taas. Akyat na tayo para hilahin natin sa taas. Mga kaibigan. Tayo sa taas. Okay guys, dito na kami sa taas. Para hilahin namin yung ito. Bagong lini na tarpaulin. Yan. Atake namin yun. Yan. Andito na sa taas. Mga kabayan, hila na namin. Tiga lang. Yan, sasampa na namin itong mga kabayan. Tiga lang. Bye. Okay. Bye. Sa! Wa! Go! Yan. Ayan na boy, muna ata boy. Oh. Yan, dito na mga kabayan sa taas. Sasampan na namin. Paplastado na namin itong mga kabayan. Ano to siya? Fishing Baguio. Wala pa dito, wala pa. Fishing Pampanga. Mga kabayan. Tagal natin yan. Ano? Lubig. Si Silga to siya mga kabayan. Para maibaba natin yung Silga. Dali ba yun? Sige. Sige, tama. Mga kabayan, nakaplastado na siya mga kaibigan. Lalaglag na namin ito mga kabayan. Fishing Baguio. Itong tarpaulin na kami kakabit Lene Robredo po. Okay. Fishing Baguio po ito. Ano? Nintay lang na ano kasi tinatali pa mga sigga sa baba. Si Ricky Ham po yung nasa baba. Yan. Tatali siya ng mga selga. Okay mga kabayan. Ampun. Talsik. Yan ang mga kabayan, lalaglag na namin ito na. Yan na siya mga kabayan. Laglag na siya. Uy, sumabit yung gitna. Yan. Sumabit siya. Yan na siya mga kabayan. Laglag na namin to.
mamaya set up na lang namin yung tali sa tagiliran. Sumapit lang dun. Yan mga kabayan, okay na siya. Tatali na namin. Nakakuha na siya. Pastada na. Tatali na lang namin siya. Tapos mga tagiliran naman ating itatali dito muna sa taas. Mga taas. Tapos ayos na mga ilaw, spotlight para may ilaw ang billboard ni Lini Robredo. Yan guys, baba tayo, magkatali tayo dun sa baba. Yan sa baba naman tayo, baba tayo para magtali sa baba na okay, baba tayo mga kabayan. Yan guys, katapos din sa wakas pagtali namin sa baba. Yan, tapos din yan. Yan, natali na yung tagiliran. Yan dito sa baba niya. Pero dating gagawin, baba tayo para picturean ng baba yung mga kabayan. Ayan, yan siya kay Lini Robredo. Yan. Yan na siya mga kabayan, yung aming kinabit na Lini Robredo dito sa Barangay Tambubong, Bukawi, Bulacan po. Pangatlong luna na po ito na pinapakabit po na tarpaulin Lini Robredo po. Yan siya mga kabayan. Maraming salamat po sa lahat-lahat po ng ating mga viewers and mga subscriber. Ingat po, God bless po, bye bye po.